everyday akong may Anong Malakas pinaka-favorite daw ito. nila sa'yo kung bakit ikaw yung lagi nilang nilalapitan? Oh. Malaki suso. Ang nakakagulat kasi, ang mga lokal, sila ang boto. Sila ang bottom. Yun ang So, ikaw yung bottom. nasa top? Tama ba? Top, Yung mga lokal na sinasabi mo, anong mga lahi to? mga Arabo po. Sila nagpapatira sa ganyan. Yung talong, pinapasok Oo, mo dun sa kuweba nila. Mahal kasi ang bayad, minimum 500. So yan, convert sa 8,000 plus. 8,000 every single day yan? Every day. Wow. Ang hilig nila dito sa mga kagaya ko, mga gay, bi. Tapos sila talaga nag-o-offer sa'yo na kung po pwede. Yeah, Hindi ikaw oo, yung nag-initiate ever. Hindi. Everyday akong may Anong Malakas pinaka-favorite ito. daw nila sa'yo kung bakit ikaw yung lagi nilang nilalapitan? Oh. Malaki suso. Yung papaya, habang naglilinis ako, nagmamanicure pedicure. Nila. Ang bilis kasi nilang labasan. Palagay mo ba may balak ka na ihinto ito? Service everyday? Habang hindi pa tapos yung bahay ko sa Pinas, hindi ako titigil. Sobra bang sarap at saya ng kanilang mga longta? Yeah. Sa ngayon, sobrang sarap. To, nabahala ako sa medical ko. I think I positive. HIV. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.